Yan ang fresh ko. Hey guys, my name is Jay and welcome back to my channel. This is another home cooking video, and for today's video I will going to show you my version of chicken afritada. So para malaman niyo kung paano ko to niluto, please keep on watching. You may also follow me on my social media accounts, all at Chick Day with Jay. Chicken afritada is one Filipino staple na madalas niluluto kapag may mga handaan or isalo-salo. For this recipe, gagamit tayo ng mga sumusunod na ingredients. So without further ado, let's start cooking. Ayan, madali lang yung recipe na to. So una, papainitin muna natin yung pan. Pag mainit yung pan, lalagyan natin yung oil. So pag mainit yung mantika, lalagyan na natin yung sibuyas. Then yung bawang. From here, sinusunod ko na agad yung yung chicken cubes para humalo na yung lasa niya sa mantika. So, there. Pwede kayo gumamit ng chicken broth. Yung chicken cubes naman, same lang ng chicken broth. So, solid lang siya. Naka-cubes lang siya. So, kapag tunaw na yung chicken cubes, pwede na natin ilagay yung chicken. Ayan. I'm using chicken breast kasi mas madali siyang maluto and konti lang yung niya, yung fat. Siya masyadong cholesterol. So, sangkot siya lang ng fat, konti. Let's saute a little. Then, lagyan natin ng pepper para sumama na yung lasa sa manok. Ayan. So, nagbago na yung kulay ng manok. Pwede na natin lagyan ng tubig. Ayan. Sisimmer lang natin siya. So, yan. After natin ma-simmer, susunod na natin yung tomato sauce. Ayan. After natin malagay yung tomato sauce, tatakpan natin siya hanggang sa kumulo for like 15 to 20 minutes. Yan. After 15 minutes, yung itsura niya. Pwede na natin ilagay yung hotdog. Para maluto na siya ng sabay. Ilagay na rin natin yung carrots kasi medyo matagal maluto yung carrots.
Simmer natin for another 5 minutes. So yun na, 5 minutes. Pwede natin ilagay yung patatas. Try natin. Then pwede natin tikman para ma-adjust natin yung lasa. Ayan. Masarap. So, medyo tuyo na yung sabaw. Pwede na natin ilagay yung bell pepper. So, huli ko talaga nilalagay yung bell pepper para medyo malutong pa siya. And maybe 1 to 2 minutes. Simmer natin ulit. Then, ipa-plate lang natin. Then, ready na tayo sa tikiman. Haluin lang natin ang konti. Bango na niya. Ayan. Let's give them 1 minute to 2 minutes. And then, ipa-plate natin. Then, we're ready to taste test. So, ngayon, tikiman time na. Ito yung aking nilutong afritada. Hindi ko alam kung kikita yung init pa siya. So, wala akong kanin ngayon kasi nakalimutan ako magluto ng kanin. So, papakan na lang muna tayo. Init. Promise. So, let's get a piece of everything. Tignan natin yung hotdog. Ay, ang sarap. Lambot din ang chicken. Namiss ko yung kanin. Lambot. Nakaros. And the bell pepper. Wow, ano pa ang bell pepper? Sarap. Kailangan ko talaga ng kanin. Ang init niya. Pero sarap. Sobrang layo yung 2M. Parang it just took me 30 to 35 minutes. Kasi chicken breast, madali na siyang maluto. Ayun na. Opa. Namiss ko magmakbang. Sarap. Bye. Pwede kumamit ng green peas instead of this bell pepper. Pero mas gusto kasing bell pepper. Hindi mo ako salita.
tender. So if you like this video, please give me a thumbs up, share, and subscribe on my channel. See you on my next home cooking. Bye!